Hi class! Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang video editor na free sa Windows 10. Hi class and welcome to our classroom. Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So para mag-umpisa tayo sa video editor ng Windows 10, search muna natin. Ito siya, click lang natin. Then magkakaroon tayo ng interface dito. Kung familiar na tayo or nabuksan na natin to, mapapansin natin na yung mga previous project na nagawa natin, madi-display siya sa welcome page ng video editor natin. Pero kung ngayon pa lang natin siya magagamit, so dediretso tayo sa new video project. Tapos magkakaroon tayo ng interface na ganito at lalabas kagad yung box kung saan natin ilalagay yung file name natin para sa project natin. So, halimbawa, ipapangalan natin. Pwede naman natin siyang skip, pero sa video natin ngayon, lalagyan na natin ng pangalan. So, okay natin siya. Tapos, lalabas yung environment na to. So, meron tayong project library kung saan lahat ng files na ilalagay natin sa video natin ay mapupunta rito. Tapos meron tayong preview. Okay? So pag gusto natin makita yung itsura ng ginagawa nating video, pwede natin siya i-play dito sa preview screen. And then meron tayong storyboard. So maglalagay muna tayo ng file para ma-check natin yung iba't ibang features ng video editor na to. So meron tayong pwedeng makuha galing sa web. So, kung connected ka sa internet, so lalabas dito yung mga files na pwede natin magamit. Mga online pictures. Ayan. Siyempre, yung pagda-download ng mga pictures na yan ay nakadepende sa connection natin. Okay. From my collection, lalabas dyan yung collection sa picture folder ninyo, ng device ninyo. Or from this PC, merong specific or particular folder na pwede natin puntahan para sa pagkuha ng mga files na gagamitin natin. So, click lang natin yung from this PC. Tapos, punta tayo sa video na to. So, pili tayo ng isang file. So, yan. So, mag-load siya dito. Okay. So, meron na tayong place in storyboard. Kung ilalagay natin siya dito sa storyboard, pwede natin i-click. Okay? Or control-enter. Or we just simply drag it there at mapupunta na siya. Okay? Mag-a-appear dito sa file natin na nakalagay sa storyboard kung ilang minutes yung kanyang playtime. Okay? So, mapapansin din natin sa library, merong siyang view options. So, pwedeng view small or view medium. Okay? And then, pwede natin i-test anong itsura ng video natin. Ito ay yung raw file pa lang natin. Okay? So, ayan siya. And then, dito, makita natin. And then, mapapansin natin, naglagay tayo ng video natin sa storyboard, nag-activate na yung mga options na to. So, isa-isahin natin. So, yung unang feature na titingnan natin ay yung trim. So, obviously, kapag ginamit natin siya at ayaw natin gamitin yung buong video, so, pwede natin siyang i-trim. Gagamitin lang natin yung trimmer natin dito. So, makikita natin kung saan mag-uumpisa yung video natin after mag-trim. Okay? So, ayan na yung bagong clip length kapag na-apply na natin yung trimming. So, balik natin. Nakita natin yung original length ng clip natin. So, every time na babawasan natin yan. Okay, so pwedeng sa start ng video, pwedeng sa end ng video. Tapos, yung second feature natin ay split feature. So, meron siya dito. Click lang natin to at makikita natin na yung video natin or yung raw video na ginagamit natin ay nahati na into 2 clips.
So, yung clip length dito or yung video length niya ay nakadepende kung saan natin nilalagay yung ating marker. So, kung ilalagay natin siya halimbawa sa gitna, so yung first clip ay nasa 13.80 length at yung second clip ay nasa 15.76 length. So, kapag sinubukan nating tingnan to, click natin yung done, makikita natin na mahati na sa dalawa yung ating clip. So, if ever na magkakaroon tayo ng another file dito, so pwede natin siya ma-move or malagyan ng ibang file in between them. Tapos ngayon, meron naman tayong text. So, maganda yung text ng video editor na to. So, click natin siya. At mapapansin natin na meron ng sariling design yung fonts nila dito. Okay? And then, meron na ring layout. So, titingnan lang natin kung saan natin gustong ilagay yung text natin. So, kung halimbawa, magta-type tayo dito ng text na gusto natin mag-appear sa video natin. So, click lang natin yung word. Okay? And then, makikita natin yung text, kung nasaan yung pinili nating layout, mapupunta na siya doon. Ayan. Kita naman natin. Okay? So, lagay natin sa center yung ating text. Tapos, pili tayo dito ng font design. So, ayan yung font design natin. Pwede natin siyang magamit. Okay? So, ayan. Kita natin. Magaganda yung mga designs nila dito. At marami ding pwedeng pagpilian. So, click natin yung isa. Ayan, medyo maganda. Makikita natin dito, pwede natin i-adjust kung hanggang kailan natin gustong makita yung text natin. So, default niya, nandito siya. Okay, hanggang 7 seconds of the video. Okay. So, pag click natin yan, tingnan natin ang itsura niya. Okay. So, ayan yung length ng text natin. So, umpisahan natin. Click lang natin. So, ganyan yung mag-appear na text sa ating video. Fade in. So, tingnan natin ng fade out. Ayun. Bigla na lang nawala. So, ulit. Ayan. So, fade in, fade out. Okay? So, meron ding isang feature dito, yung add camera motion. So, may mga options din dito kung saan natin, or kung saan pwede natin mamili. Okay, pili tayo dito. Makikita natin yung movement ng images natin. Kita ninyo, kapag pumipili tayo dito, may mga movements na siya. Okay, ayan. So, pag in-apply natin yan, ayan, yung mismong file natin nag-adjust naman based dun sa motion. And then, ito yung pinaka gusto ko, yung 3D effects. Okay? So, yung 3D effects niya, meron siya mga animated images dito na pwede natin ilagay sa ating raw video. So, halimbawa, mamimili tayo. Okay? So, filters. So, fireflies, halimbawa, gagamitin natin. Click lang natin yan. Okay? And then, meron na siyang background music or may audio siyang kasama. So, pwede natin i-adjust yung volume if we want to. Okay? And then, pwede natin maset din kung saang part ng video natin gustong mag-appear yung 3D effect na yan. So, halimbawa, dito natin gustong lumabas yung 3D effect. Click lang natin. And then, panoorin natin ngayon. Yan. So, maraming pwedeng pagpilian sa 3D effects. So, pwede natin siyang palitan pa. Okay? Pwede rin, ayan yung ibang options. Tapos, meron din tayong 3D library. Pero katulad ng sinabi ko kanina, so, nakadepende sa internet connection natin kung
kung gaano kabilis yung pag-download natin ng mga files na pwede natin magamit sa ating video editor. So, meron din tayong filter. Okay, click natin yung filter natin. So, may mga options din dito. So, yan. Makikita natin yung effect kagad. Yan. Lalabas kagad yung preview every time na pipili tayo ng type of filters natin. Okay. So, halimbawa, pinili natin yung sepia. Click natin. Tapos, tingnan natin yung effect ngayon. Ayan na siya, oh. Lumabas na. And then, so, ayan na yung video natin. Tapos, yung iba pang features na pwede natin magamit sa video editor. So, meron tayong removing black bars. Meron din tayong rotate. Okay? Or meron din tayong delete. Kung gusto natin magbura ng isang particular video file na nilagay natin sa storyboard. Or, click natin yung ellipses dito. Click natin yung remove all para lahat ng videos na nasa storyboard natin, pwede natin burahin. Hindi natin kailangan isa-isahin. Sa taas ng ating preview screen, meron din tayong undo and redo icons. And then, meron tayong background music. Yung video editor natin, meron siyang built-in music na. So, click natin to. And then, may mga options tayo na pwede natin magamit. Pwede rin natin ma-adjust yung sounds. Okay? At, pwede natin isync yung video natin dun sa beat ng music natin. At, ang maganda rito, yung background music na mapipili natin dito will automatically adjust doon sa length ng video natin. Pero kung meron kang sariling audio na gusto mong gamitin dito sa ating video, so click lang natin yung custom audio. Tapos pupunta tayo sa interface na to, click audio file. Tapos pipili lang tayo ng audio na gagamitin natin. Tapos ma-add na siya dyan. And then click lang natin yung add. Ang difference lang, sa custom audio, hindi niya susundin yung haba or yung length ng video mo. So, pag in-adjust mo siya, hindi siya possible. Okay? So, pag click natin yung done, mapupunta na siya or magiging part na siya ng video mo. Tapos, kung done na or kompleto na yung video mo, finish video lang natin. And then, meron tayong options of video quality here. Siyempre, ang pipiliin natin ay high. And then, for more options, wala naman tayong options dyan. Hindi natin gagalawin yung checkbox dito. And then, export lang natin. Pag nag-export tayo, lalabas dito yung file name na pinangalan natin sa project natin kanina. And then, export lang natin doon sa folder kung saan natin gustong ilagay yung video na to. And then, meron tayong ellipses ulit dito sa taas. Click lang natin yan. At makikita natin, may mga options or additional options din na pwede natin magamit. Ang gusto kong tingnan natin dito is yung themes. So, lagay muna natin yung selection natin dito sa unang part ng video natin. Click natin at punta tayo sa themes. Tapos, so may mga themes dito na pwede natin magpo-process na siya. Tapos tingnan natin yung effect niya dito sa video na ginawa natin. Press lang natin to. Yun nga lang, na-overwrite yung design ng text na pinili natin kanina kasi ginamit na niya yung pinili nating theme sa video natin ngayon. At yan ang video editor kung ang gamit natin ay Windows 10. Kung nagustuhan ninyo ang video natin ngayon,
click nyo lang ang like button at mag-subscribe na rin kayo para mag-updated kayo sa susunod pa nating klase. Thank you very much and remember, be kind to one another.